Good afternoon. Hello po. Kami gogora. Maglalakad-lakad. Ang bagal nito maglakad, parang snail. Ito po yung lugar namin. Ayaw tumakita sa ano? Ito yung second home ng aking mga anak. Ang kanilang school. Tara. Ayan po. Ito yung eskwelahan nila. Ang taas ng gate. Ang taas ng bakod. Ayan. Second home ng aking mga anak. Ang kanilang school. Saan yung school mo? Saan yung room mo? Dito malapit sa may principal. Oo, sa may principal. Oo. Para mas malapit ka sa principal pag na principal office. Oo. Wow. Doon na lang kami. Oo. Pag na principal office si John Bert, malapit-lapit kay principal. Ang skrila school. Sila Nakakamiss nga eh. Nabagigan. Nasa namin dati. Miss na miss ko na rin maghatid at sundo sa inyo. Sa school, ha? 5 PM po ng hapon dito sa amin. Sa inyo rin, basta nasa Pilipinas. Ano? Hi Jocel, say hi bude. Hi. John Bert. John Bert. May isda dito. Pasyal ko po kayo dito. May isda dito, mama. Ang ganda ng ilog. Mama? Mama? Po. Ba't ba tayo dyan? Ay. May mga isda dyan. Saan? Yan, may mga isda. Ayaw kong bumaba dyan. Hindi, hindi mo tayo mababa. Tingnan lang. Saan? Doon. Oh, wait lang po. Wait lang po. Wait lang po. Ang ganda. Hindi yan dagat, anak. Parang dagat. Ilog. Ay, Ay, may boat. oo, ilog. Pero pag low tide, pag high tide, Tricycle. pwede po. Pag high tide, inaabot po siya ng tubig dagat. Ba't ang daming dumi? Ganda lang. Wow! Say hi, Jaden. Hi, guys. Si Gia, nasaan na? Let's go, let's go. Wait lang, nak. Ini-enjoy ko yung kapaligiran. Ini-enjoy ko yung kapaligiran. Saan yung isda? Ang lalim naman. Ay, ang taas. Nasaan kalabaw? Ayun. Ayun dun, oh. Ah, Bato. gabi na, hindi pa inahon yung kalabaw. Ha, ma-night swimming pa daw. Sana nga tayo ma. Magna-night swimming pa Sila daw yung Gia, nasaan na? Nandun. Ano nagabot na yung lalaki Nabal- dyan? Pupunta sila rito. Nagabot na yung lalaki. Pasyal muna tayo. Doon. Minsan lang to. Sa yung isda. Saan ang isda? Diyan na nga pupunta yun kami ni Sige, Papa. titingnan. Oy, galit na si John Bert. Yung isda daw, titingnan natin. Permanente ba yung isda kung saan na lugar? Ate lang siya. Saan? Pero patapot tayo. Taas? Para sa yun. Hindi sa taas. Bababa ba tayo? Hindi. Dito lang naman. Hindi po. Hindi po. Andito lang yung isda. Andito yung mga isda dati. Pero nawala. Baba ako? Siyempre, bebe, yung isda, lumalangoy yan. Hindi yan mag-stay sa isang lugar. Ano yung tambay?
Hindi yan mag-stay sa isang lugar. na yung tawid ko. Punta na po tayo doon. Sige na. Nag-ano na yung lalaki? Nag-boat. Balik tayo ulit next time pag umaga. Maganda yung sikat ng araw dyan, sa bandang dyan. Hindi ko mahulog ako. Ay, naku. Ato? Galit siya sa akin. Ayan, may boat. Ayan. Ayan. Mangingisda siguro siya. Ayan mo na. Ay, wow. Parang pinaanan nung ano. Ayan. Alikan tayo. Binangga. Bagong gawa lang po itong, anong tawag dito? Kasi tawag dito sa amin, nito boulevard. Boulevard. Ginawa po ito para may daanan yung mga sasakyan na Mama, puno na tayo. kumukuha ng mga palay sa kabila. Doon po. Palayan po kasi yung kabila. Tapos yung mga magsasaka, nahihirapan silang ano ba ang tawag? Kuhanin yung kanilang mga produkto dyan sa kabila. Kaya pinagawaan ng daanan, kalsada. Ang ganda ng project na ito. Ayan. Malaking tulong to sa mga magsasaka. Ayan po yung sa bandang doon po yung palayan. Mama, mapunta ka kay ba? Hello. Nahirapan kasi silang kuhanin yung yung palay tuwing anihan. Kaya hello. Napakaganda ng project na ito. Malaking tulong po ito sa kanila. Ayun po. Palayan po yan doon, sa bandang doon. Pataas. Malawak po. Malawak na palayan. Bakit? Na ako, pumunta na tayo. Sige. Nag-aamok ito. Sige, bebe. Susunod na rin kami, be. Baka mahulog kayo dyan, ha? Dandahan kayo dyan. Uwi na po kami. Ay, hindi pala. Punta po kami sa bahay ng kamag-anak namin. So, paalam na po muna. Paalam na po muna kami kay madilim na po. Bye!